Hello mga ka-OER! Naranasan nyo na ba na magpadala ng files gamit ang Facebook Messenger? Ngunit ay wala kayong makita kung saan ninyo i-attach? Ngunit napakahirap kasi ang available niya na feature ay pang picture lang. Walang attach na hindi ka pwedeng maka-send ng documents or PowerPoint kaya. Ngayon po ay ituturo ko po sa inyo kung paano po mag-send ng file gamit po ang Facebook Messenger. Ngayon po, subukan natin kung anong feature ng Facebook Messenger. Okay? Diba? Kung pabuksan natin, ito yung magiging itsura. Tingnan natin kung may makikita ba tayong icon na naka-attach. Ito yung feature niya. Okay, so far ay wala tayong makikita. Mga emoji lang. Pwede camera or picture. Pero documents, wala siyang walang features messenger. Kaya sa tutorial na ito, ituturo ko sa inyo paano ma-send yung documents gamit po ang FB Messenger. Shoutout ko nga pala lahat ng mga members ng DepEd OER. Maraming salamat sa inyong mga mensahe, mga overwhelming messages na pasasalamat po. Ganoon din po ako, maraming salamat din po sa inyo. Kung kayo po ay bago sa aking channel, please don't forget to subscribe and click the bell in order for you to be notified. Happy learning mga ka-OER! Wala lang kuskus balungos, tara! Okay, hello mga ka-OER. Ngayon po, ang una po natin gagawin ay pumunta po tayo sa Play Store para makapag-install po tayo ng application. Kasi ang application na ito yung ginagamit upang makapag-padala tayo ng mga files. Okay? So, ito na. I-type lang po natin sa application or sa Google Play ang share file via Messenger. Okay, ang pangalan ng apps ay share file via Messenger. Type lang po natin. Okay, ito na po. Kung yung napapansin, ang dami pong mga application na lumalabas. Pero tandaan lang po natin itong logo na ito. Yan po. Click this app. Okay, yan po. Tandaan lang po natin yung icon. Kasi, yan po yung ating gagamitin. Okay. So, share file via Messenger. Ito na po. Kung may time kayo, pwede nyo ring basahin yung mga reviews. O, di ba? Para malaman nyo. Okay. So, after that, click natin yung install para makapagsimula tayong mag-install ng application. Okay, fast forward ko na lang para mabilis. Okay, yan po, mababasa natin dito yung mga reviews. Okay, kasi minsan may mga application okay, malapit na. Pasensya na, medyo hindi ganong mabilis yung natin, wifi natin. Okay, so yun, click lang po natin yung open. Okay, yung button na yan, click lang po natin. Pagkatapos ay of course click allow. Huwag na kayong mabahala o mag-worry, di ba? Okay po ito. Ito po yung usual na ginagamit. Okay, and then click login with Facebook. Okay, itong blue na yan. Okay, dito may mababasa tayo, login with authentic, blah blah blah, and then with cookies. So, of course, dito tayo sa login. Kasi ito yung okay, click login, username and password. Then, after that, okay, binasa pa ng konti. Yan na.
So, dito naman, yung username, okay, type email add. Okay. Pang nagla-login po tayo sa account natin, of course, kasi kailangan nating makapasok sa Facebook. Okay, so sinadya po yung ma-blurred para sa data privacy. Kasi naka-show yung password ko. Mahirap na po. Okay, naka-blurred po yan, sinadya po yan. Okay, so ito na. After logging in, click this icon. Yung parang may folder, yan. Click nyo po yan. And then, dito po yung mga list of conversations natin sa Messenger. Okay. So, ito yung mga mga nasa contact ng aking Messenger. Scroll down natin. Okay. Hanapin ko lang yung yung pangalan ko. Kasi yun yung magiging natin, sample na padala ng ating file. Okay, so para mabilis, i-type ko na lang dito. Okay, yan na. Click to the receiver of your file. So, kunwari, principal mo, katrabaho mo, yan. And then click file. By the way, it is a minimum of 25. Okay. Remember, FB Messenger can only send 25 MB files. Could be PDF file, Word, spreadsheet, PowerPoint, and video. If more than 25 MB, of course, I will do a tutorial for that. Abangan po ang part 2 po ng tutorial na ito. Thank you. Kasi may ituturo ako kung paano kaya kung halimbawa more than 25 MB, halimbawa mga 600, 500 MB, or 1 gig. So, anong gagawin natin? So, sa part 2, ipapakita ko po yun. Okay, kasi dito ay yung mga files lang with a minimum of 25 MB. Usually, mga documents, medyo lang yan eh. Maliit lang ang MB niya, kaya pwede rito. Okay. Click file, minimum of 25 MB. Okay. Ngayon naman, pipiliin ko yung files po. File na ipapadala ko. Kunwari sa kasamahan ko or sa principal. Okay. Marami akong file dito sa cellphone eh. Alungkatin ko muna. Okay, ito. Action Plan in ICT. Ito ay PDF file po ito ha. Ito example lang. Ito yung file na ipapadala ko. Of course, sa kasamahan ko or sa receiver ng file. Sa sample na ito, sa sarili ko. Para maipakita ko lang sa inyo kung paano mag-send ng file. Okay. Now, let's see if I do receive it. Tingnan natin. Okay, naklik ko na. Sent na daw. Okay, titingnan po natin. Ano po yun siya? Action plan po yun. Okay. So, titingnan ko lang. Hanapin ko lang yung pangalan ko rito. Dito. Let's see. Okay. Again. Type ko na siguro ang pangalan ko. Saan kayo na? Wala. Sa yun, natabunan na. Okay. Type ko na lang po yung pangalan ko para mabilis. Okay, Lloyd. Enter. Yun. Ito na po. Lloyd, titingnan natin yung assuming na receiver. Okay. Okay. Here's the file I sent. So, ito na yun. Yung action plan na pinadala ko sa sarili ko na assuming receiver. Okay. Click download to get the file. Okay. Huwag pong kalimutan para makuha natin. Click natin yung download. At ito ay da-download niya sa ating cellphone. Okay. Pagkatapos nito ma-download, subukan natin buksan. I-open natin. Okay, ito na. Downloading na.
Boom, yun. Ito na po yung file na pinadala ko. PDF file. By the way, pwede tayong maka-send ng PDF file, Word, spreadsheet, or PowerPoint na mga presentation ng mga file. Pwede nga video basta less than 25 MB. So, yan na po. Thank you for watching.